Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Nabayag idin Manong Nemi nga mangmangik kute kung kunada nga no adda ahamo anus adda kanumat lamot. Sa sinuman ti agmula adan tumatapitan na. Sa daibagang isaruno kasanon no da sa baling agapit. Kasi naipasagapsap kada kami agkakamsat Manong Nemi kada kami agkakamsat kunak na lima kami piman. Basit pa hindi kunarig na ito mga pamilya. Dari di lugar mi Manong Nemi, igit ti baybay, nakadado, dagit tayo ubing ng mariwakwak. Basta kano igit ti baybay kat adot ubing, nagagat kano nilakay. Tano na dawal ti baybay, na dawal met nilakay. Tano hanga pa nagkalap di ama, Manong Nemi. Siyempre, adada ito nagtimalay kadwa na ni Mrs. Yan, makalagip da, aglalalo no. Mapanmat aga-ayam di kita anak da kat dududuan ng tumatlaing iti balay. At dapat di kita agkuna Manong Nemi iti alauna ti malam. Alipas pangal daw kat iranada adenggan ti kahapon lamang kano sa sumabay da kano Manong Nemi. Nangamagsurat aktakit kumit ngay buray na ito'y simple nga pakasalitan iti yabiyag ko kinayat ajak tupulos malipatan Manong Nemi. No pa amok nga doon lakit din iti mang babalaw kanyak. Ado lakit din iti viewers nga comment nga siyak ket sweetik. Siyak ket jak amo nga bigbigan ti nembag anakem nga naipay kanya. Ngam nanyan tumanti ko nayo viewers kan commentators nagasaganak tumamawat. Ngam dahito di pagkasalitaan. Sakbe di amin Manong Nemi kablawang kayo tinaragsak ka nagkasat nga orasyon di Never Studio. Kastamatan dagiti naruwa dagiti OFWs dagiti kadaranta yung adan nit sa bali nga pakilyan agindeg ka nagtatrabaho nang runa kang ka Manong Nemi nga timon dito nga programa. Kan mangtadbiyag ka dagiti pagkasalitaan. Nembag, nga oras tayo amin nga sagabada. Kastiman Manong Nemi nga rugik ti amin. Kastauna iti panagsangsangit ko Manong Nemi idi baga datatang kininanang nasanda ko nga mapagtuluyan pa yung agbasa. Kalpasan Manong Nemi idi panagturpos ko ti high school siyak ti nauna kada kami nga limang agkakabsat mangalap ni tatang. Mapamit agangkat ni nanang itilako ng ikan nga mapan na isursur mo na ilako. Nubasit lang ti makalapan ni tatang. Di na kaya't abagbasahin ta saan da kano akaya. Kan sayang kano laing. Ado ngamin Manong Nemi, di kiti kalugaran mi, nga napan nagbasa, nga magawid na nga masikug. Di kiti met lalaki, mapanagbasa Manong Nemi, mangisang pedda iti babae masikug. Kat kasta Manong Nemi, ti pampanunutan dananang kinitatan. Ha, mapangkagbasa di syudad. Ikakalpasan na, agawid ka masikog. Ano, makitaray ka? Ha? Iso nga sayang lang, gastusan may kinitatang mo na. Ha? Iaramatin tilangin na pangpalag na, di balay tayo, tapno saan tayo nga agdandanag no kasta nga dumting ti bagyo, no layos. Yun nang, sa bali sandak nga ipahata ko mga kanigdan duma. Napasne ka, kahit kung makapaggraduar, kahit kung nagbaling nga nurse na anang tatang pang-aasuyo. Kaya pangalaan sa nga road. No, adaman kas pagani ganit ha. Pangalan tayo ito pa gani sumasarunong ang gastusan. Agkalap kayo. Dito amo di kasat. Ngapi kumamat nabindas si pagkalap ko. Gagangay matla pagkalap. Manulaing ti maalak. Di ang dinamita kayo. Shit, lukod to. Isungsungnak pa nga agaramit ti sangan siya at pag dinamitaan nag, tamatiliwak. Kuno saan kita mapukulala. Kahit mo? Manong Nemi, jaklatan na pukawan tinamnama.
Pinadas ko, tinapan, itiikit ko, nga kamsat ni tatang at mabalin na manon na ini. Anti, ay, si kay tayo ni Erlin Dandy. Tayo, ay, anak na gamagis sa Silen. Anti. Kaya pa ay, nakapasyar ka man. Hindi lang mabaling ang pagbasahin na kanti. Anya? Kapag sakti mang babasa kang kaloko. Daama kini na ma. Saan na matakayat, anti? Yamamak na ano, makanog si Kugak tumutlaing. Kaya mga amat no kasta. Sa mesa, pangala ako mamit iti pangpabasak kang ka. Katagpempensyon kayo mat, anti. Aw matin di problema na kiti kasinsing ko ta naggraduar na mat amin na. Adyak may ikaribalasan ko. Tulungan dak mga ron. Magsapol kayo man ti pamasa kanya kanti. Sino ko mga ordi mayat? Ay, awan ti may tulong ko malasan ko. Ano adaman may tulong ko, ita, no, mabaling nga pag-enroll mo, agam sangkon to may tulong nga kang katsabal, no, hangkong may kang kanayon. Hanggang kami lang basbasan, malasang mo ta. May tulad kang tumit lang din, mabay din lang makita rin, sikog na, kaya asawa na. Damat ngamin arapaap ko, anti. So nga, lakit ikarkararag na malasang kung makasapol ka, timang pabasakan ka. Ito na minsan manunemi na isaruungak dito sentro. When, nabang ko pinasyar di kiti kinadwara kiti high school. Nagdamdamagak manunemi. No anya, no agbasa daw no saan. O mapapalag, gamot ang basa da ka no. No kasagana ka nun ti. Masapsapol da nga mapanagbasa di syudad manunemi. Edi balay da Elma manunemi tinaudi nga napanak. Na best friend ko ni Elma. Napiyapay kayo ka, Elma. Tama pang kagbasa. Yung siya nga ron. O, mabalin tayo. Ikali ka gungor na papangin ni mama. Ni, agur kakit adan sakit umahi. Po, mayakman. Sino jay? Ay ni Mang Mante. Karoba mi. Abe ka di Mang Mante. Ay, Elma. Dagayam sa kailim nga napintas. Agkapintas kami Ginaradwarak ni Erlinda. Erlinda, ni Manong Mante. Pagka di Manong Mante, bagam. Daka mo bulod ak kinitatang mo. Papang mo ko no Ay, ni papang mo. Per dyan kami dati. May isang kuliglig ko. Barbaning ko no. Adarem yan tanang para ka na jay. Ruskas ng jakmat may kat. Kuliglig. Huwag natin pag-arado. Traktor. Ay. Nagagat ka lang amin, Manong. Awan serbit baka. Ay, gagat noong bakit ko nadagit. Oh, happy nga kurso na adam sa akin dito yung classmate ko. Happy nga kita makasta. Imi sa makmet Manong Nemi da sakti matmatan na. Nagngiit. Ay, sus. Kiktutak Manong Nemi. Nakayel-yelo tingipan na. Saan samat nga tututbras. Kan ka sila dadakkel di tingipan na. Ay. Kan ka sila mamalun sa nagdigos. Manong Mante, apay kasi panangkitam kanyak. Napintas ka kami nading. O, kasi ka, gwapo ka mo't. Nangraw na no, medyo papukis ka. Kan nag-agahit ka. Ken agdigos ka. Pasensyakan. Kapgabog kami ni talon. Naperdiyan na ito traktor ko. Sunghang ko na ituloy ito nagarado. Ken kasi terwat agtaltalong nga rin na tao. Kinunanamit Manong Nemi kiti pakasdaawak no apim nga sambad la rumwaren kat awmat ni papang ni Elma nga masapul na. Sakmilatat kitkitan nan. Ay when din ko naggraduara kayo ti high school. When Manong, kat next week, inakto ag-enrollan yung syudad. Napiyapay nga rin kang kuhana.
Ni best friend ko nga Elma, mangmante. Ta may tulong na tagbasa, ngam siyak. Di na kamay lang ang pagbasahin na tatang kinanang ko. Ta na nga ron, kahit manggalap lang ni tatang. No pa kahit ko launay ko matagbasa. Kaya mo tagbasa? Nagbaling nga nurse. No kaya't mo agad pagbasahin ka. Ha? Saan ka agang angaw hasta? Manong mante? Nag-agang angaw. Ay, Elma, ipashare mo tuman ni Jabalay. Tabaliwa mi ito nagsarita. Iwan na manong. Sige, napay. Ikaso nga, asikaso na diya traktor ko, kit masapal na may kamat na diya marado, kit pagmulaan na itong bigatan. Di na makapanawin manong Nemi, kinunak kin Elma. Elma, saan nga tangagang angaw na diya nga laki? Diyan man namukang ka. Pagbasahin na ka no. Sa bagay, mamati agabota, agmay masan ng bibiyag. Ha? Agmay masan ng bibiyag, tawanin digiti parents na isut brudek. Digiti kakabsat na adamatan na bukod na pagsapulan. Isut ng tawid dya dagada. Ada traktor na. Napiksat sapul na, no, kasta pa nag-aarado. Kaya natutaragan na. Api nga di ang-asawa. Saan nga tapi ka nakasapul, ah? Baka sikat kayat ng asawa. Si ka, ay, kayat. Hindi mo kayat. Kasi nga lang na. Loko. No, agdigos na niya, agpukis, agtotbras. Labang lumit ka. Yung gabot, ah. Anda di taltalon. Di na una may kaso ti bagina. Ngayon no, adan tumabahay kas kang mangibagang agpukis, agahit, agdigos, agtutbras. Akit, siyempre, nabanglon ton. Guwapo ba't, ah? Ngayon, ano nga ito supapak na magbasahin na. Eh, di salunsudan to. Intan to agpasyar niya malayda. Ha? Into bigat. Intan to mangal daw sa jay. Agpagpartin tanto itinetib ga manok si ka. Manong Nemi pinampanunot ko, idadakon dito balay. Saan ko pa yun masikaso ti panaggunin niya ng kanyak. Ay, yan Linda, pagpagunyan ka. Ay, nanang. Hindi na ito. Kakaso na kasimang pitan. Ipakiniman lang kita kunak. Kadyak na sangoy tayo. Agurnos ka. Pangasim ah. Nakawarwara dito yung balay. Kaso nung di rawara ka. Naglang agwara na kita kakapsat ko. Kaya sikat tinauna agad tulungan nak. Naggapo ba ya? Kapag ko pinasir na kita classmate ko. Hindi na kinarituarak. Amin-amin na mapandagbasa di syudad. Siyaklat saan. Ngima mo yun na lang. At nalakayan nga baro. Ngag may sa nga da traktor na nalawa ka nung tagada, da balay na. Kaya't nakano nga pagbasain. Oh, nagbasa? Unang. Itian niya nga rason. Unsak man mo, income to pala nabigat ka ni Elma. Income to ka nung mangal daw di balay da. Eh, kit na siya, alak ko no. Ada na siya, tipuso na nga, mangpabasa kang upat lang katawan. Saka do, ag-review ka, nag-take board mo. May sakan to nga, na-registered nurse, no, kas pag-arigal lang, no, may rawar mo ti board mo. Di mo mapupuutan ti oras, nga panawan, di mo mapuputan, tupat katawan na na. Ngamayat nga tananan. Nga pagbasahin na ka. Uwan, kataawan, agamang ka. Ngaman niya nga kayat na nga, sumapak na. Kibaki? Kasi lang dyan ka may iturin, nanang. Nga di mo may iturin. Sa bagay ko na ni Elma, no agpukis, agahit, agdigos, agtutbras, na banglon. Alang amin tila nga na ya. Sila nakapangpangit na. Drakelty, kasla drakelty ngipan na sa nakayel-yelo. Gapo siguro taang may mesa, awan ti mangibaga nga tagibanin natin sa lunat na wala bagina. Anak, no, ti tao, kata, na yung papusuan, tulong na, itipada na nga tao. Supapakamit na iti ayat. Baga kursunada na ka. Nanang jakmat kayatin, ah. Adan to pa yung teenager, mga sawa, ti balong lakay, kanda kwartana. Wano na kita Hawaiano. Napyo ko mamat no Hawaiano. Eh, malo kasi ako ng mga dudagana. Ayan, nagagat, nabalaynan. Eh, kasla Hawaiano ba tala? No siyaktisi ka, anak ko nga Erlinda, itatadaan na inted ni Apo Diyos nga parso nga mang tulungan ka. Ala,
Awate mo. Kat supapakam tumad data nga tulong na kang ka. Kabigatan na manong nemi nagkuyog kami nga rot kini Elma nga napanitibalay damang mante. Kat ne. Nagdakal di balay na. Family house na dita. So na lang na. Hindi matigas kaso ni Mang Mante. Masabol ko mga maripaint. Kanti arubayan daw. Nagwara. Sus. At kasano, aumat para dalos. Aumat kami tibabae ka balay na. Di ka dahan na maasikaso. So na dyan Mang Mante eh. Mang Mante, da kami. Ay, Elma. Natili mo, naparating mo tayo manok. Pangal daw tayo. Kasi bagayo ko mga mahal daw kayo dito. Sa bagay, alis naman lagi di. Sige. Pasensya kayo na. Diyak masangot agdalos eh. Umano nga tapati si ka. Di mo ang madalusan tabagim. Baka saan ka pa yan nagdigos. Ay, sus. Agpanatay nga kami nung digosak. Hindi mo anong met. Ala, mangtiliw kang radyo manok ta. Parchiyo mo takam tagdalos ka ni Elma. Elma, agdalos na. Sigano, baka mo. Sige, kadalok tak nga rin Mendor. Pasensya kayo, no? Nawaragan saan nga madaldolosan dito nga balay. Manong Nemi, nagdalos ka, nagurnos kami nga paiso. Wait, nagmap kami pa eh. At parang nakatagtag ka mo ti floor. Muna ti suelo, Manong Nemi. Imbag ta tiles. Saan naskan pa yung maplurwaksan. Hindi kita Manong Nemi pag yanan ti murang nakapo nakadudong murang niya. Kasano ko mga di adong murang na kat ni. Baka noawon pagsukatan na ni so nga hanggang suksukat ni Mang Mante. Manong Nemi iso amis mo din nagluto. Kalbasan data awang matan ni Mang Mante. Baka nakaluto. Ayan na nga ta. Ano dyan eh, agdigdigo sa yun. Mabayang nga tamat ang sang agdigo sa magsasawa ka na tasik ka. Manong Nemi, da kami din nagidasara di makadigo sa ni Mang Mante. Impampabalay min di bagpagimi. Pati kitidong lungan si kakit ne. Kaslasahan nga mabugbugkuan. Baliwan ta kang inawan. Inimas min tinangan, Manong Nemi tinimas ko tinagkaldo. Manong Nemi tinulangan native nga manok nga naloka ni Tirangaw ti Chili. Huwag namunot ha. Intad kanya ka mismo ni Mang Mante na ito. Paboritom dito. Ala. Ito Manong. Kimul. Apay mom. Dito pa'y. Poon ti payak. Apay lang mom. Kaya ito pa'y. Ba't ti ko lang. Apay mom. Amin na paborito. Amom, ko na dedi papakanyak. Ngano, amom ka nun, anyot paborito ti babae. Ayat na misuna. Kanisod agbalin nga asawa. Siya? Agbalin tong asawa? Mang Mante? Ori sa lutsutom kin ni Elma. Di ka man Elma? Di anya manang nga agayatak kin ni kayem mo? Ni Arlinda. Siya nga dagas at balasang iso na. Agbalasang siya kakita. Malakayan kan nga maro. Sa nga dagas. Di kami Arlinda. Una, Manong Mante. Pagbasahin ka. Igastusan ka. Tapno matungpal mo tarapap mo. Apay, nga ramidem ti kasta. Gabatayetan ka. Sangga din no ayetem di may sa tao kat init mo amin na pakaragsakan na. Kasano no, saan ka kayat? Mamaling ko. Di ka mat kahit tatulungan. Huwag gaya man niya. Iti kondisyon. Iti may sa kondisyon. Mang Mante. Ano titid mo kondisyon? Agpapukis ka, agahit ka, kanayon kang agdigos, agtutbras, iti, mabangapan na
agpagwapo ka. Sige, dito lagayam. Gabunga min taga do trabaho, kaniso nga, diyak masangon na kita. Ngayon manipo dita. Aramidek. Tapno di ka setakat, masusuronak ni pateg. Gwapo akbet ket nung pagwapo ak. Kada di matlang aldaw manon nemi inikan na kon iti kwartak nga pag-enroll ko kanda dumapay masapsapol ko manon nemi. Ititad na kanya, po, kaslita pag lang makaigam ti kastoy ka adot kwarta manon nemi. Abe, adot kwarta mang mante. Mante ko nung kandatan. Ay, abe, adot kwarta mante. Saan ko kami ni bangko? Nagadi ba tantandan ko ang trakto, paglakwak ka, nagadi maapit ko. Ibang kom, amang ano, adamang raid kang ganitoy. Dugiti akyat bahay gang. Ibang kom. Diyak pengarad masango. No, kaya't mo akit. Agkuyog naman man sa syudad. Tamang open ka ti bank account mo. Ken, kuyugan na pengaman mismo pa nag-enroll. Sige. Ito na no. Elma, ito na no, parang pamunyo syudad. Tumbigat. Isa itong bigat. O sige. Itong bigat. Umay ka din ito, tagkukuyog tayo tumapansin sa syudad. Manong nemi kas taon, itilaglag to kendragsak ko di sumang pedak di balay at natatatang kininanang kitimpakitak kadakwada. Tangang, at mag-enroll ko, kada dumapay ka masapsapul ko. Nakalam na kita akort, ha? Lapidot mo, oy, ingkay subli. Malagip yun namang mante ako na. Iso na ito intindahan. Agkukoy kam to into nubigat nga mapasin di syudad. Siyak, ni Mang Mante, ken ni Elma. Tama kikuyok pwede niya nga mante. Mapanggano, agibangko. Gapot ano mat ibang bangko ti kwartana kat adda di balay da lang. Baka no da makakita kat takawin da. Anot lang nga ngamin data nga mante ay. Nalang. No lagi dag pagwapo. Saan ko nga narigat na susuruin nga ayatin. Sa maysa, no talaga pagbasahin na ang mga magturpusa kag bali nga nurse. Apikit nga saan? Amog matkat nga bigbigan ti utang ko nang imbaganakan iti pata ka tao. Kasta nga ron tinapasamak manon nemi dagasan min ni Mang Mante nakiktot kami. Siya ka din Mang Mante? Siya ka. Mante ka naman latan. Nagwapo mo at gaya nagpapugis ka. Sa nag-ahit ka. Ika naman. Oh, napudaw ang tingipan mo. Pero may kiniskisak ko nam. Nagusarak peti. Leha. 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 Kita mo kita. Mayatan, di ba? Ha? Namanglo? Uy. Namanglo mat gayam sang amo. Kan, adape bang banglo ko. Nakagwapo ka gaya Mang Mante. Thank you. Oy. Baka umapala ka. Siya ako ni Armand Manong. Nabimbintasan ni Erlinda. Ni Erlinda ti kahit ko. Sige, hindi yun. O sa rin owner type jeep ko. At may Graham Logan mo, nabayagan nga ulsak na ito nga Logan. Naumot papanak. Sige, hindi ka din. Siyak manong name iti nagtugaw iti abay ni Mante. Kabayat nga agdradrive manong name ananda ma, baka madiskrasya tayo, Mante. Tiyak itulog ko madiskrasya tayo, nakaabay ko ti babae ka patpatig ko. Nakaragraksak kami ni Daddy Caldawa ng name. Iti makadanon kami ni syudad, napanagdagos nga nag-enroll. Sakam na paniti bangko, nangupan iti bank account na, nang ibangko manong name kadag iti kwartana. Nandanekle bagay idi nga, joint account. Nakamabain mo na ni bagat. Mapasamak to lang siguro nito, nag-asawa kami. Manong name kinaykayat ko iti minalam nga agawid. Sa nga bali ko na, 45 minutes mat lang ang driver ng minibus. Ngayon ti agkasera. Tari kayat ni Mante manong name. No kasta nga bakasyon, mapanak iti balay na agdalus, mangilabaken ko na.
Nagtultuloy manong name iti kinagwapo na. Kaya may isang bigat nga pa nagturong ko sa jay kadigdigos na manong name. Naka-short nga nakauyos pa ilahin. Ay, adakon manong, ay mante. Agdalusak, aglabaak. So na lang maramit ko lang dito yung nakastang Sabado ken Domingo. At agbasak mo iti Lunes to Friday. Erlinda, mante? Sanak pa sinong bata na. I love you. Naskan ka ba yung batan ka? Kahit ko mangikin ka. Well, I love you too. Kinunak marong naming im kasla saan nga nagtao dit kaungak dahil nga I love you too. Masusurot tumat lang yung patag ko kunak. Tapos sino ko mati saan ko marumbeng ang mga patag kang kuhana. Nagigtuta gidara ko penak. Manong manamante. Hampay lang arakop lang. Kahit ko lang ba't nga iparik na timbara ti bibig ko. Ha? Manong, Dak kayo tikas na. Sige, arakop lang na pagbiit na bisita. Sa mo kung magunmundawayan, ti amin. Baka no, kidawom to kanya ti amin ko, basta hanak pera kapag reduar. Saan ko ito haraminin? Basta agbasa ka, agsisingbet ka, haka makinubnubyo, kapot agnubyo ta. Right? Itad ko hawi na kasapulang. Kaya ito makapag-retour ka, agbaring ka nurse, at trabaho mo, ibagaktukin ka ti will you marry me? Mamalin? Nisunto, ti pagtungpalan ti istorya. Nisunto. Basta, jak kayat na tayo sulsulisugan na, jak kayat. Okay. Manong nemi aduidi dagiti mangmangig ko ng bagbagalay ti tao. Ipaspasagid na pagit kanyak akong kunada. Kung gundawain na lang ti kinaang day niya nga tao. Batsyan marod met, into makapag-graduar, may san nga nurse, kahit nang tuping marod day nga lalaki. Ela? Jesus apo ya. Tekonadan, sa balit tinagmula, sa balit agapit. Nana, sa kanili magmagayo? Na, anang ibaga sa kanili paspasagidan nyo? Tapay, mapasagidan ka, Erlinda. Awan, sot maubrayo, hindi. Mangperperde ti pada yung tao, panawang kay malangan. Ay, apo ya, no, anda, bilag mo, anda bugbugawa, tagsidat siling na adat maadatan. Adaki din marunay ti third year college. Hindi, Sabado, pinakuman iti balay damang mante marunay mi, ngimada, nasa nga ilik. Babaeng medyo natainganan. Siga nga din ni Erlinda. Siyak na. Apay ka di. Sumra kayo Or ito latan. Nagbakasyon ang dito Ilocos. Nagapong yung Davao. Kaduak ti pamilya. Kanadamag ko nga. Anda pagbasbasain di kabsat mi. Nga sika. Agpaiso. Ay, umuwan na. Talaga ka di mo't lang ipatpatig mo. Jacob Satmi. Sa sino ko matisaan nga mangipatig kang kuwana kat nagsayaat nga tao. Sa mapanak mo do kay Jabalayo, di pamilya house yung mapanagdalos, mangilaba kang kuwana. Akas sa pagsubabak ko mantinat at imbag na ken isyak tinangibaga nga tagiban na sa lunat na ti panagpapukis na panag-ahit na inaldaw nga panagdigos na kinabudno na hindi makita kisona sana kasi tilanganay kahit nangasawan at least nakatulong nga na magbagay kang kuhanan at noon mo na nga taripat 20 magina
Hindi ko agad babayaan na tibagina. Ibagam lang yung tipod no balasan ko. Siyak ti nauna kapsat da. Kadya kayat nga magungundawain ti kasjay nga kinasiyaan di kapsat mi. Dalata ka na kayo, nana no saan ta kapatyan. Ako mati sa bali nga nobyok no saan isuna. Saan ka din relasyon nyo. Adan, hindi pa ilang. Dapat na ganigundawin nga ginarakop kami, nga ginagag kami. Saan ko matakarugit isuna. Gabutalab ko nga ron. Alala, nasyad nga ron no kasta. So nga mayag, tapnupan ka, no talaga matlaang nga, adan tumot lang Sir Serbina, itigay gastos keng ka, di kapsat mi. At nagatapak kasigod, baka no gungundawayam lain, ti kinasiyat na. Sana kasta na. Kinabudno na, gruburubuhata ko, may kumansadya, tapno ilaba akso na. Or-or nga na, di mo rin nakat, tas di pa manglaba. Kaya kuyog ta ron din, nag-aglogan ka, ditulugan ko. Nana, thank you. Sige, lain tan. Manong name nadanon mi, siyempre ti asawa na kanigitanak na. Dadot ka dito agbalinto nga ipag ko. Nang ipag abirat ko naman. Ay, wang gayam. Siyak ati agipaglakay. Ay, napintas mo yan. Nakapinbintas. Ang na-imbestigar mo. Amo naman sumungbat. Nembag nga bigat yung tata. Alagat ang garo naglaban. Katadot murang. Agramang matan yung murang may ha. O na. Kinon ko nak manong nemi. Tila babae si Morot. Nakadadong nga murang. Intugod dan sa pay aming nga murang dan. Nagpakasyon. Ngayon anusak manong nemi. Impakitak, tipasnek, kinlaing ko, manong nemi nagtrabaho. Hindi tadaw masadag kanyak manong nemi nga gwapo nga lalaki. Hello? Ha? Hi. Tulungan ka kaglaba? Ay, saanan? Saman. Siya gayam ni Albert. Albert? Uncle ko. Ni Uncle Mante. Kadi, maming ko ni... Dati may nangalaking ka? Di balayo? Ay. Ted mo tumagkanyat cellphone number mo? Apay ko ma. Kaya di Facebook account mo. Ada cellphone ko nga pang Facebook. Kadi. Edad kuntukin kan. Dati may isang cellphone ko. Talo nga ti cellphone ko eh. Apay ka. Iragalo lang ti cellphone. Crush ka ngamin eh. Allah. Albert. Boyfriend ko ni uncle mo. Kaya mo iso na gamit siya. Alaman, saan kaya bagay? Si kakinsak nagbagay. Sorry. Gandilaing manit ipatpatig ko. Okay. No, agbaling tuman nga antik. Oray no, ubing ka lang agbaling nga antik. Ininaw na kamisika. Ito mo cellphone number mo ha. Ito Facebook account mo. Diyan ba't amo tag-Facebook? Tulungan ganto. Itid ko ka di may isang cellphone ko. Kaya mo kidi manong na may agang-angaw ni Albert. Ngayon may dinted ko cellphone number ko manong na may idanda ko dito yung malay, tinawagan nak. Sino ito eh? Ni Albert. Ala, Albert. Ito bigat. Ay, kuyik tanda oray, kita akong peklasen ba? Domingo ni bigat? Papananta ko ma. Ito siyudad. Ito mall, tag-shopping. Kaya ni Soro Kanton nga, mga ramit Facebook account mo. Isora Kanton nga Facebook. Tad kuntukin ka na ito may cellphone ko. Ito makadakas manong name manugutak. Nagkita kami di highway kat dinagasnak manong name inusar na di kutseda. Iti lukat ng tirita batog ko manong name sa ninsanyas ngagluganak.
naglugalak matin. Ti makadakas manong nemi. Hindi mairakab ko matin manong nemi. Ti daw. Napanak matin na nirakop. Albert, I love you. Albert, nubiyok ni uncle mo. Ano ba't mamuan? Tsaka yan na, saga ko. Sige. Sorry nga rin. Hindi natin nakakikigaw ka. Sayang di pintas mo, no, para lang ka ni uncle. Sige. Saga ko. Sakay, inan. Dajay syunan. Manong nemi kabayan nga dra-drive, badulig di istoryana, numanin si patik ti abaga na tanakat katawa di bagbagana. As in nga nakaragragsak sa sarita ni Albert manong nemi. Sana kastoy ni Mante. Ni Albert manong nemi nakaragragsak sa sarita. Tinada kami ni siyudad na pang kami ti mall manong nemi katangan na kadagiti arwatek. Pili ka. Siyak nagbayad siyempre. Idada kami dito food court, manong nemi. Nag-abay kami. Nakasasidig ti bagina kanya. Eto ni. Eto yung cellphone mo, Inabiyadan ka ti Facebook account mo. Among taga-saro. Mo, isunsuro naknukan ni Elma. Sino nga Elma? The best friend ko. Etay. Okay? Alright. Kaya dan Sakti mo na gagayaan mo, Nag-friend request sa ka. I-add mo. I-accept mo. Nakasasadagan di bagina, tirupa na tirupak manong nemi. Nakabangbang no. Nagbangno nagbarat Sang-aw na manong nemi. Sana kaskin ni Mante. Ni Mante nga, oreg toothbrush kasla. Sanga na imas ti katay na. Noon na ito nga tanto katay na. Iti mall manong nemi, dito kami nga nag-lunch, nakaragragsak kami. Hindi malpas kami nga nag-lunch manong nemi, kiktutak, mapang kami yung iti cinema. Tagmoy at sine. Ha? Kakatang ako ni ticket. Albert, baka mamon, uncle mo dito. Saan nang ito mamamon? Tawarin mamon na. Unang saan ka nagriri? Manong nemi ito unang tipangsin yan, sama itong ngagboy at araramidan mi. Nakalalikudok mo ito, manong nemi ito dakulap na. Isalsalagsak na matan iti barokong ko. Mayat ka, nakalamlamuyot na nakabarabarit na kulap na manong. Ayaman na matan timinturon ko, manong nemi. Sakit. Nagimas, parang nakanagitibibig ko. O nakapapaot manong nemi amok mata na balsan na ginibibig mo. I love you, Linda. Albert, do you love me? Dani uncle mo ti boyfriend ko. Iba't patig mo isuna? Oh, makita mo? Sa mo iba't patig, di ba? Unang siyak di ba't patig mo sa kani? Saka ko mga simurot kanyak. Kansa mo kung may palubos nga kak na ginibibig mo. Kaya purusak di. Hala, nakalukluk. Sampay na iganan ni uncle mo di ay ta. Ore dito ay, Allah. Allah ni Allah. Malong nemi inawis nak paidi nga check-in kami ng sangko kinaya. Albert, no talagang matpatignak. Saan ko mamit akas tao? Di na ako mapilitin. Baka mapilit na. Sige. Respetarek namin. Nagalit na nga rin. Sa mo yung magbagagin uncle mo, Wayne. Hindi magdanagam. Basta ito nang agawit kami sa lugar mi. Ha? Sama no ka, ikasam no ka ta cellphone mo. Ha? Nag-chat ta. Nag-video call ta. Kasta karon tinapasamak manong nemi numanin tumawag ni Albert. Nakabaybay kami ang sasarita. Ay. Di mo nakman ni ikasod si ka. Elarong ni Erlinda, sino na aya? Sabat karon nga ni Mantereta?
Tas sabat nga tumatawag kang ganimante. Ako sa cellphone na, ako sa cellphone na. Nang ni Albert na jay, kaanakan ni Mang Mante. Abi ka, oy. Di mo kunain nga, malaksid kinimante ka na sa bali boyfriend mo. Sobat tilap ko nang, ay na, kanda, porcher kan. Agradora kan ton. Ay nagloko kan. Mangnamnama di tao, kalpasan na. Sa mumad gayong nga eten, sa baling ipatpatig mo, kaanakan na pa'y. Ohan manong name maudin nga semestre iti fourth year agraduarak ton. Dari mapanak ito yan damante manong name. Gagenrolen para ti maudin nga sem. Ohan manong. Manong ka di manin? Ohan mante. At itugman na buok mo. Ori tayo barbas mo. Ika naman. Kung kagadyak pa ng toothbrush, nabaybayan man sa lunat mo. Api nga di mo, manggwapo mo. Sorry. Alala, dito ti kwartang masapol mo. Gaman na, maudin na ito yun. Sa kandok ti board mo. Yung makarawar mo to. Mag-sumarikan ng trabaho. Doon na duma manong name makon konsensya ak. Nang runan ako sta, nga masango mi manong name kini Albert at tiyag video call. Nakalukluko tiloko ang Albert. Ipakpakita na kintinti. Ipakita ba't kang gana? Ito. Diyak kaya, mga na makakita kanyak. Aglingid ka kami na. Takwarto man, takwarto. Maalalo ko yung nakmat manong name. Siyempre, tilukod to yun. Sa balik at tubrahanan manong. Tapos siyempre, magpakita ko ng tibubs ko, nagiti legs ko. Aging ka manong name nga dimtengan, di pa nagturpos ko. Mante? Umay kamit lang umatendar. Tatanggan na ng mulatan. Umatendar tulatan ti panagpaalam. Kan duwa ka baboy ti regalok, may sama ka nga party. Tumulong ak tumatang ang gluto. Pangal daw, di ba? Rabi ti graduation. Bakit yun? Di pangal daw to, kabigatan na. So panagpaalam. Gamanak mante. Di na puputan. Upat nga tawon di ba? Nag-review kan do. And then, take kan to the board. Kinadawat ko kinapa Diyos nga makarwar ka sigod. Manong name kabigatan dedi pa naggraduar ko nakadung umay nga tao. Gaputa amuda nga dut sa gana. Ngayon may nakipaala, nakidaya, manong name di pa nagpaala ka naggraduar. Adot mangi magbaga manong name nakagasgas at haktada ng pabasa kanya. Dagiti kapatadak manong name at daasawanan. Among, sika? Tsak kumakamit. Ay, adak man nang paadal kanya. Di nagadalak ko. Ito Lusyang ko. Doon anak ko. Di kayo tumat kami nagsapol. Ti magpaadal ka na kayo. Kanawan ti determinasyon nyo. Kanigagaw nyo. Tego na, dan nga sang kinakurapay ti manglapit. Tanyaman nga rapaam. No, will you marry me kung nanto ni Mang Mantekeng ka? Kayat mo? Oo, api ka saan ka makasumbat nga daw? Kahit ko Kaya masinungar ti Albert. Albert? Oo, saan ka naging niya mo, pay? Alis to ti damang. Ala ka. Baka ka. Nagmula ni Mang Mante sa mahal agapit, ha? Saan gulatan nging kaskaso na kita manong name? Tinasken, kat matungpalin tarapahap ko. Nag-review ang gastusan naklatan ni Mang Mante, manong name, itiga nagteka ko ti board ko, naggandan kami manong name kini Elma, best friend. Dapat pada kam nga ti kurso. Elma, kumusta kayo ni boyfriend mo?
Siyay, at least, nakapag-graduarak. Tingnan ko ti board. Ora da mo pas pasama ka na kami, jak intulok ng sikuga. Kada kay kini ang mante. Namin ano kay manten. Humpay si kamat. Virgin at pailang, uy. Siya ti sumagmano nga nagraduhan nga virgin. Saan nga mo ni Elma manon name di may panggap kini Albert kasang kong imbagbaga. Nagore kami manon name kalpasan at take kami kat kastaon ni tayat ko kinragsak ko manong name. Hindi na makita tinagan ko. Yes! Nanang, may sa ako nga registered nurse. Kastamot ang kini Elma manong name nakaruwan. Iso mismo timbay dito balay. Anangarad. Nurse tamat na nagpatpata. Ijay on the job training yun. Di ba man tag-voluntaryo sa Jai? Wala. Kalpasan na. No, dan tumbakan din. Subrek ta. Nagastrek kami manong name na Dagos. May mesang ospital. Hindi mag-ubrami kini Elma. Hindi tayo bagana kanyak. Uy, masikukak mo din siya ka. Ay, kunak man na may tulok. Itulok ko na. Gamata. Mamalimit naman kasaran ka ni Freddy. Good luck karon ka na kayo. Uy, best friend. Double wedding ngayon. Kasal ka mat ka namang manten. Katawa ka kasta. Di na pa yung baga? Napayagajak na panjabalay na eh. Loko ka. Baka atot morang naman rin kailabaan. May sakong nga nils. Sak pala taglabaman. Gamot na sina siguro mauray manong naming ang panag di balay na. Di na nga matawagan tani kahit di na kaya tag-cellphone. Imay mismo dito'y balay manong nami. Natatang ninanang tinadanon na iti sangot ti balay. Nang kuti saritahan na. Apay, saan nga mo may elmay jay? Mani ko dito nagretuaran. Agjudjutin na nakadyak man lang maura yan. Kahit ano ay na, nagkita naurnong murang mo. Nagpalaba ako din sa bali. Kaya may nagdalos. Kaya umayat ko matapno amok no kasasada na di naman lapas siya rin. Adan ta, uneg. Erlinda, adan ni Mante. Sumbrikan, marok ta. Dano na misunan dita, uneg. Silamat ko may isuna manong nimitirida. Sumbrika, tukaw ka, pasensya ka na. Tsak na ka umumay. Bisya kami di hospital. Ano kaming pasyente? Erlinda, imayak tapno dito'y matlabalayo at pangimagaak. Tiyan niya. Daddy magkang kayo di. Will you marry me? Saan ka din nga sa papay? Ubingak pa mano. Ay, Mante. Pag-graduar ko pa lang. Ako may makatawang ko trabaho. Inton ka ano nga ron. Inton may papaskot kinabalasan ko. Manayo ng petitawan ko. Pasensya ka na. Yung anak pa yung nakasagana. Kaya't mo lang makiasawa kanya kung saan. Kaya't kung sambal lang ita. Ubingak pa eh. Baka no... Basta, ito no 25 to taon ko. Sunton. Hindi, lakayak to na yan. Ubing ka matpay. Ako matpay 40. Hindi na mabaling nga. May isa lang ang taon. Kahit kung nag-asawa, kahit kumatan tataputot na. Maudi ako na eh. O sige. Duwang katawan. May isang latawan. Next year, kasartan to. Kan mabaling kat, adan mapasama ka na ta. Urayem, timalpas ti kasar, Mante. Hampay nga ita. Nabimbindas di mga kasar nga virgin. Next year. Sige, kidak to. Sabi ko ma,
Tamatong balmuet lang di Karim, Erlinda. Manong name kapampanaw ni Mante, idagring cellphone ko, video call ni Albert. Hello, Albert? Hello. Tunbigan. Adak to nita. Apay, kato may kapasyaran. Ken, iyawit kanton dito eh. Ha? Dito to pagkasaranta. Ito yung lugar mi. Albert, nga angkal mo, kagab-gabonan to eh. Bagbaganan, kahit na kung nga asawain. Sino kaya kahit mo? Siyak kun iso. Siyak tipat-pating mo sa gani. Okay. Di marik na kangayat kang kakit saan ko marik na kina-angkel mo. Pero mga siyak tipat kaya asawaan. Kasano nga rin din angkel mo? Maawatan nando ti amin. Bab, tasyak to't magisarita kang kuana. Wait. Basta, isaganam ti magim. Tayin to nagsubli akon dito ay lugar mi. Kadwa kanton. Manong nemi, gakamot aramidek, mariribukanak. Inyuman ko kadatatang kininanang ti amin. Akit, anong ba yung unay no, anya titulag yung kinimante, kanisot matungpal, ngayon saan ko nga iyaten tatang, nanang. Tiga anakan na nga ni Arnold, ti kayat ko. Hisapo aya. Hindi ka nagparang to nga awan utang mo nga na yung baganakem. Awan babay mo, linukom, inalilaw mo ni Mante. Imbugbog na niya amin. Nagmulaking ka. Sa balit mga apit, di mat kaanakan na. Hisusapo. Anyan tulangin ti suaw sao di kiti tao. Di kiti sao ka diti tao ti panunod tatang. Kasanod ti ragsak ko. Saan ka na ragsak? No ni Mante ti pag-iasawa. Iyamangan no makiasawa kang kuha na pagkatapos. Makikabitak ti kaanakan na. Jesus, saan langan? Di may met no makiasawak latan kini Arnold isot patpadag ko. Mabaling nga masaktan to siyempre ni Mante ang agkupas tumat lang net ang sakit nga marikrik na. Ang nga balit kaanakan na met mga asawa kanya. Manong nemi isupalan pa nang ibagak kini El mga best friend ko ti amin. Ano niya? Di ka man nagangawa kasta. Aman. Di pa nagbakasyon na. Di ka anakan na. Nagamam mo kami siyempre. Na-inlove ka niya. Na-inlabak ba't kang kuha na. Kat umayin. Umay na kanualan. Baka no, i-file ko ito. Panag-resign ko dito eh. Hanya. Arik na sa sarek mo. Resign ka. Una taala anak ni Arnold sa Jelogarda. Alangan ba't nga dito pagkasaramin to kin Arnold? Kaya po tilaman aramid mo. Nakasaysayat na dya tao, nakaimbag kang ka, pagkatapos kaso taramidam kang kuwana. Di ka makonsensya. Makonsensya akmat kundi ang kasanong tiragsak ko. Makiasawa ka rin kang kuwana kat saan ko man nga pudno nga eten. Di mat Arnold, tipat pateg ko. Nasikok mati siyak, Elma. Sino pilyam? Di pat pateg mo? Uwano di hamong ipat pateg. Numay nakautang ka tinakkel ng baganakin. Bakto pekin Arnold, Ngano ta kwartana. Uno sa agurnungak. Tasok takto rin gastos na kanyak. Tapos sa anak una yung makonsensya. Bahala ka. Basta, nakapagdesisyon ako. Ni sinod mandar ti pusok sutsurutek. Ni Arnold ti batpateg ko.
Inianda ni Arnold manong nemi dito Ilocos, saan nga nagtaros iti balay ni Uncle na. Manong nemi, nag-check-in isuna iti in Muno Hotel. Sadyay ko manong nemi nga napandinanon. Manong nemi jak kumakayat idi, nga danunan ta hotel tiyan na. Manyang arte mabaling ko, kitipat-patig na. Iti si mereka kon manong nemi ti silid ngayon na inarakop na katangos. Oh, I miss you, sweetheart. I miss you. Saan lang itan nga mabayin ti video call. Dati ka talaga nga makita kan maaprusan ka. Arnold, abay, makonsensya ni uncle mo kasanoon. Kasaritak. Kasanoon parang kasarita mo kayong kuhanakan. Di ka ba't nagturos di balay da? Okay. Basta isaganam di ka di mas ka ng isaganam. Wala sa anin. No makasarita mo laki di suna. Anya kahit mong sawan. Dito yak man lang trabaho. No kahit nag-ikasar. Dito din ang kasar. Ay, bang di parents mo. Walang yung sakti lalaki. Yawid ka di balay. Kaya, please. Kahit mong sawan. Kasano labdan ni Uncle na kasarta. So nga kasarita pa lang umuna. Kasarita ta nga duwa. Manong nemi kaya't idi, manong nemi ni Arnold nga mapasamak mi di niya gundawing ang sango kinaya. Apa, hindi mo kaya. Kayat mo, nagbibidyo call ta. Loko ka na nga kayat ko. At nakarik ti magi, no talagang iba't patignak, iyuray mo. Into no, malpas te kasar. Itoy. Kang kanain ang lamit bitinan. Bitinak no asta kang video call ta. Itakad ganda ka dito. Alala, hindi kayat. Kasaritan pala muna ng uncle mo. Awang ganas ko Makunkonsensya. Sige. Saan nga pilitin? Kasi nga rin. Gamot na mo kahit nag-resign. Dito ti kayat mo. Sige. Nag-check out ang tituhin ta. Agkuyik ta. Papanan ta? Hindi yan da uncle mo. Ay, uncle mo. Uncle ko. Agpudno ta keng kuha na. Sige. Tapos nagrestak at malpasan ti amin. Tangaro din. Manong name ang kapagabahag kabayatan ngumasasrig kami niti lugar mi. Adadang ang kapagabahag manong name di makandanon kami niti balay ni Mante. Nairanamat nga adda manong name. Hindi makita na malasin na ni Arnold. Ay, kaanakan! Siksikaman tayo, may nagbakasyon marok. Kaanak ka. Uncle. Ada kaduwak. Asin na, kapsat mo? Nubiyak. Ay, nubiam. Ay, kaya among gayam ti nubiam kanya ko na. Nakigtot manong name ni Mante, dito masagak at makita na. Uncle, isot nubiyak. Ni Erlinda. Ay! Ligagak ang awakas na kaanakan. Dapat mo inalay suna. Inyag mo ito Ay, naka-agyot din sa amin. Mabaling ka ni Uncle nga sumarik na ito uneng. At nasisitang ibagami ka ni Erlinda keng ka. Manong Nemi, kasla mapilpilit ni Mante nga nagpastrek ka na kami. Nagamay kami, anong name nga nagtugaw kini Albert. Ay, tagay ito sa onda ito Erlinda, sikan di mangibaga. Sikamit lang. Wante, nakasaysayat ka. Nakadagdakal ti utang ko ken ka. Sana ko mga nakapagturpos no saan nga si ka. Sana ko mga nagbaling nga nurse no saan nga si ka. Utang ko na yung baga nakin ti amin ken ka. Diyak tumalipatan ti amin. Kung kunak nga rod, agurnong to. Tayin doon makaurnongak. Bayadak to no anyaman, manuman tinagas-gastos mo kanyak. Tapos nagkastakat, sana umuna nga makonsensya. Ganyan na kita nga magbagam. Mante,
Inayat kami nga madada nga impateg ko ni Arnold. Iso ti pudpud nung ipatpateg ko, di ka anak ham. Nagamam mo kami di may na nagbakasyon. Di adak pa ni ti third year. Kabayatan ti amin kat nagkarelasyon kami. Ay etak iso na ay tanak. Kat pakawanan na ko ma. Pakawanan na ko mamati. Nunas kan nga pa rin tumang tisangwaan ang tamno mapakawan na kat aramidan. Manong Nemi, makita ti expression ti rupa ni Mante. Lumambaga, pumuraw. Makita kasla tumadem, ti panagkita na. Nagdumog. Idiyangad ng ti rupa na Manong Nemi. Kasta unay, ti panagaruyo, tuwar panagarumos, di kiti luwana. Naisurot akmet, Manong. Nagsangit akmet. Sorry, Mante. Sorry. Sorry, Uncle. Uncle ko lang pa yun, Manong. Nakasan tumatawag ko kayong kuwana. Ididagtimakmet ni Arnold kat kunana. Uncle, nung makiasawa kang ka, ni Erlinda, saan tumad lang naragsak, gabutasan na kakaiten. Siyak tayan tiragsak na. Wala ta kaanak-anak man, Uncle. Ipalubos mo kadlatan, Taorin no saan mong ipalubos. Talaga nga, da kami tag-asawa. Uncle, kasno ako nana. Nung pabayadan na ginagastos mo, ag tinulong kam to ang gurnong tabayadan mi. Uncle, saan ka kumang agpungtot? Saan ka kumang sangit? Uncle, isa pulang nga tagbaling asawa, tulungan ta ka. Manong Nemi, nakiktot kami di biglang at tumakdar. Sa agpungpungtot, pumano kayon! Anghel, pumano kinitoin. Si Kamapay, Balangkantis, Suitik Ulbod! Pumano kayon! Gabuta talaga agpupungtot, Manong Nemi, nakiktutak. Kimpetak kini Arnold. Arnold, sige, umuna ka ng rumora. Rumora kayo, gunak! Tapang ano pa yung dandagas nga oramidak ka na kayo! Nakalag na baladaw ko, baladawan kayo, tagbatagbatang kayo, ayop kayo! Si kakanak ang gaagaw ka! Si kamat nga babae, ulbod, sa lawasaw malagkantis! Baka na doon, di kinibagbaga naman ng Navy. Nga nabuwak pa yun, di kiti karoma na, iti deta pa nagbugbog ka na. Napanday na halagag pa yung sudawala daw naman ng Navy. Paglagi din na napaandaran ni Arnold. Tikot sa ina nga pag-iso nga grubat. Ay, kimamat nga nakaigam ti bala daw man ng Navy. Arnold, awan maramit mo. Ulit ay imbagata matin. Gaganga agpungtot siyempre. Papanda nga rin din. Hindi, agawit na sa Jabalayo. Tapno, ipakamutan ka na gitinaganakin ka. Ti palanutan nga kasar. Inya mamukarod ka datang kininanang kinikahapsat ko ni Arnold Manong Nemi. Nagmanumat ni Arnold kinimbaga na doon niya tirantana. Kahit mga sawad na kayo tagkasar. Imbas ka ni Mante ti mangi kasar iti anak mi. Gabutan na kami tagpimpinat nagtatan. Naggapo kami sa jay. Impudnumin ka ni Uncle ti amin. Nagpakawan ni Erlinda. Kagangin nagpungtot. Kinamat na kami pa iti badang. Ay bala daw ka na kuma. Agad daw rin siya ka anak ko, no? Ilang namlama dyan tao. Kalmasan na kasi dyan napasamak. Eso sa po ay. Tingnan na tayo na marami na ni Mante. Tadaking nga ron tinaikaring agkagasat. Ito ko na dan. Sa balit nagmula, sa balit agapit.
Sa nga ba ni tatanda, nagtulag kami mat ka ni Erlinda, nga sukatan minto numanong naging tinagasgastos na. Awatin lang ata. Bakit nuhan na nga awatin lang ata. Di wow. Kaya magmawutulan sa sakit tinakam na, tatang. Maliwaw mo ito makasaritan. Kan kasaritak to digiti kakabsat na nang naroon na kini mama. Taiso dandot mang diuliwak ang kuwana. Nagtalin na ed ni Albert dito'y balay manong naming ang saan kami pala ng kaida. Adyo ti akmadlat ta manong naming kano kasta kita kam kini Elma. Jesus hapo. Nagdinamag. Awan ti saan nga makaamo ti napasamak. Adot nakakita idi. Kamatin na kayo ti balad daw ni uncle. Na uncle mo. Uncle ko? O na uncle mo na ta. Nakimat ka ni Arnold. Tagasawan to. Alang karotin, kumusta isunan? Diyak man mo. Tila dandan na aganda baka nagpakamatay. Kanya, Diyos ko. Ay ma, baka nagdang makonsensya nagpakamatay. Idao-dawat mo nga saan nagpakamatay. Tanog pakamatay. Talaga atong palbiyang si Diren na kati konsensya, my friend. Sabi ko mga ron, saan nagpakamatay? Naging gadim tengen manon nemi ti partido da, di kiti kakabsat na. Imayan ni mamang na di balay, manon nemi tapos sukunin na ni Arnold. Nagmanuak mga na kayo. Mama, kinunak. Ay, susapoy. Bes nga, ipag ka, manugang ka matay. Into malpas ti kasarmi ni Arnold, mama. Alang harot ka tulag yun. Isogin may kami. Kumusta matin ni Mang Mante? Isang na kasalita, dagosak ni may dito eh. Di kakabsat niya, na dumapay nga partido, may tadasan niya eh. Alang harot? Kita, may kasadya ah. Mabuti nga kanin. Mante, ada kami mat nga mga nawa. Awan di magdanagan nyo, ada kami mat nakabsat na nga, magbagbag kang kuwana. Napang kami nga ron, nagkukuyog manong nemi kadwamin pa datatang kininanang. Dita, tas sadya ka no, pagsasalita amin, kalalay sa amin kini Albert. E di makita ko ni Mang Mante manong nemi. Samat na nga pungpungtot. Imasudag kami kini Albert. Uncle, da kami manin. Mante, uncle ko lang. Ay, uncle. Ulitin mo mentek pakawan ka. Awanan, maramid ko, takas to yan. Alaga di daw dawat ko, anak ko. Naragsak ti bangunan niyo ang pamilya. Manong nemisan ko na po utang na inalakop ko ni Mante. Agyamanak. Uncle. Sige. Abali tati matla ka anak ak ti agapit. Bam, uncle. Isapulon na ka nagbaling asawam. Tay saan nga mang loko king ka. Dati awang mga agaw. Babaamon. Stoyak latan. Aman, uncle. Masapul nga takadumid lang. Tapno hanggang may sa. Sapulan na ka. Ikarimi. Alala. Nuadan to. Tay saan nga mang loko kanyak. Na siya at unay. Balo kayo tiyo. Kaya naglagin di. Ano balong hanan nga problema na gini asawa na. Agad mapanak ko lagi di. Agad okay. Dito ko may Ilocos manong naming nga nagkalay sa akin ni Arnold. Tinagnaedan mi manong intimate lang yung balay ni Mang Mante. Saan ka di nga may met-met no? Mangaramit at bukod na nga balay. To. Ito makapag-transfer ang trabaho dito eh. Wait. Pagpag na ako di papelas ko, tapos nag-transfer dito eh. Adamat sa nga di bangko dito eh. Nababalin ko pag-transfer. Apay bangko ka di pag-umpisi namin siya yung lugar yun. Good po. May isang accountant. Kung kaya man niya. Accountant ka nurse. Di ba? Ka. Tadublian tamanin. Katjak pa'y na napnagkan ka. Ha? Na the first night ta. Dito siya al daw.
Kaya mo sakit pa, buyaan na uncle mo. Diba, ala na, sweetheart. Ito, ini. Aldo ko naklakot. Yung tilo ko. Oraan niya nga oras. Kaya ko na naman nung nemi, ti ayat, nagtipon. Mabukal na tanyaman na kahit nabuklan. Na kami nga talaga ni Arnold, tinay karima nung nemi. Tagpadpada ta direksyon ti pitik ti puso mi. Tagpadpada manong nemi, ang makumpasan mi, ti romansa, ken tukar, samiweng, da asog kenarengay. When manong nemi, na kami nga talaga tinay kari, agsipod. Ta talaga, nga da kami ti panagtipon ti Diyos, ngagmay-maysan. Amang bukil ti may sa pamilya, manong nemi, tapno ni kasta, kan may kan kamtumot na iti anak. Akas biyembro ti may sa pamilya. Nangibatagdar kami matlang ti bukod mi nga malay manong nemi. Tapno saan nga nakaalala sa kunada, asawan ti tao. Ngay ti igit ti baybay manong nemi, ti kinidaw ko ti asawa ka makimanakdar mi ti bukod mi nga balay. Takayat mi manong nemi. Nganda kamlat at igi di baybay, nga manglangab ti angin baybay, ken magbuya ka rin daluyon. Uwain. Nabintas nga balay manong nemi, kas mayan natop ka na kami. Talo, dagiti inted, ni Apo Diyos ka na kami, nga anak, kabunga tayo na yan. Kas-kas di manong nemi, ngagmay sa ni Uncle Mante, iti balay na. At dari di kundaw ay manong nemi, nga madamag mi nga masakit. Mapamisar-sarong karang ginarno. Kad ka po, takabaylan mi manong nemi, iti mang sweldo, iti mangkita keng kuana, may isang balasa nga bakit tinasarakan mi. Nga balin nga panakakatulong na. Isot mangilaba, mga agluto, agdalos, mga sikaso keng kuana. Iti na minsan manong nemi sarong karami. Iti asawa ken kadagiti anak mi. Iti makita mi manong nemi ti baket abalasang ngin rekomendar mi di nga babaonen na. Na, limaps ka matanda na. Ay, talaga mat limambasa na lapsatak mat ka. Okay, lada kami. Ay, nasiyat no kasta. Ay, nana ko nam sakit itay kanina Isabel. Una, auntie ko nam. Ay, auntie? Ada nagkinawatan mi kina Uncle Leo. Halya? Kahit yung asawan. Hoyn. Insuro nak doon yung aramida. Kada jay. Kahit yung asawan. Agkakaida kayo. Nakakatuwa na. Lakit kablawang kay nga roda. Kasar kay nga roda na. Tapos nagas na kita. Bako nang legal kayo nga kagasawa. Manong namin timulong kami kini Arnold nga nagigastos pa nagkasar na giti doa. Kasi nalaing ta. Saan kanumot nga ganak ni Auntie Isabel. Ta nagminupos gaya ba. Ay ngayon nakasamsamit na nakalalay ilo nakaslada na teenager na kas nakasarong karamida. Yusus po eh. Uncle, auntie. Kanya nga no, mga dap kayo ito anak yun, tapos nikas na kita, damal anak yun. Tartarakan ka na, hindi mo kapkapin ano. Dahil tamat ko na uncle mo, anak-ano kapkapin ano. Ano sa set mo lang doon tumangkita ka na kayo. Banyo kitaan na kayo ito. Nga maging kakarig ito, manong nemi, saan pa yung nanganap. Nga masalunod naman lata. Sila makikita mi manong nemi nga sila da. Saan na nga mataingan. Mang paubing siguro. Iti ayat nga dakadakwada. At least manong nemi, naragsagmatlaengan, iti kasasaad ni Uncle Mante. Ni Uncle Mante, hindi namin san, kat nariknak mo ti ayat, kat patag na kanyak, iso na lang ta saan nga na ikari, agbali nga katakta ko na hinay ko. Ta ni Arnold nga kaanakan natin na ikari para kanya.
Nagtuloy manong name iti panagtrabaho mi ti asawak. Tapos ni kastagat may saganami tinaran niya kamasakbayan. Nagtalungan nakmi. Pasari matultulungan mi datatang kininanang kiniti kaapsat ko. Siyempre siya ti nakaredwar. Piyang kumantimang tulong kanakwada. Digiti kaapsat ko. Agyaman ako na manong name iti anos mo nang ibasa. Nangornos kalpasan ng impatulod ko keng kati di Italiana. Kahit sabi ko matad damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padag nga dinngeg. More power to your program, Manong, and God bless. Kaya thank you kadagiti nag-comment, at least saan kuman nga natungpal ti karik kini Uncle Mante, ngam nagmanagmat nga na siya suna. Kaanakan namot lang tinagtungpalan. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Erlinda.